Chicken na yung mga bantay. Botohan sa tuloy tayo tulong tahatay. Ito kana Tsatsa tanggo. tangko mo to. Tanggo tsatsa. Karaan lang sa yawa. Oh. Hindi ka tanaw lang purma yung sayo na. Bay laki. Oh. Ito naman o, bay ka ito sayo na. Birahe og sa layong bukit ay. Sitat ay og siman.
Okay, salamat kayo mga idol sa inyong ganta. Muna akong best friend na tatay, Punso. Ako dahil katuma, bukat. Sa lagi, tinuwang nita.